ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon, sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at ilegal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o ilegal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programon mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Okay mga kaibigan, oras na po natin alas 8:24 na ng umaga. At syempre sa ating pagpapatuloy sa ating palatuntunang Liknaay Balay, yung pa ring panawagan sa ating mga kapulisan ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation na sana ay sawatain itong mga nagsasagawa ng illegal na pagpapatay at pagkokobra. At ito ay dinadala sa bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang Grand 88 po ang siyang legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kung bakit may mga naglipanan, nagsilitawang mga bukis, saan sila humuhugot ng lakas ng loob na mag-illegal gambling dito sa lalawigan ng Pangasinan. Iyan yung malaking katanungan at kung bakit hindi sila mapigil-pigil at hindi sila mapatigil sa kanilang pagsasagawa ng illegal gambling dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bagamat umaksyon na po ang regional office ng kapulisan dahil na rin sa sulat na ipinadala ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation na may mga naglipanang mga bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. At yan ay napatunayan nung nagkaroon ng raid dyan sa may Orbis Tondo at dyan sa may bayan ng Alcala. Marami pang report ang dumarating at mga impormasyon na may mga bayan na talagang laganap ang bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Anong ginagawa ng ating mga kapulisan? Tumutugon ba sila sa kanilang mga trabaho, sa kanilang obligasyon na patigilin ang lahat ng bukis at lahat ng iligal na sugal dito sa ating lalawigang Pangasinan? Nag-a-apply pa ba yung one strike policy? Tanong lang natin, dahil pag nag-a-apply pa yun, siguradong gagalaw itong ating mga kapulisan sa pagpapatigil ng mga bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang tanong, bakit ang lakas ng loob nila na magpataya ng iligal na patayaan ng bukis? Sino kaya ang mayroon kayang nagproprotekta dito? Yun ang malaking katanungan. Kasi hindi naman maglalakas loob daw ang mga ito na nagsasagawa ng iligal na sugal na bukis kung walang proteksyon. Sino ang nagproprotekta sa mga ito kung bakit hindi sila mapatigil-tigil? Alam naman natin hanggang February 28 pa yung certificate to operate, legal na pag-operate ng Grand 88 Gaming Corporation dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ayon kay branch manager Christopher Pacalso ng PCSO dito sa Pangasinan, nakapag-renew na po ng permit ang Grand 88 Gaming Corporation at ang PCSO ay talagang sinasabi na nakapag-comply ang Grand 88 sa kanilang obligasyon sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito, pakinggan natin si branch manager Christopher Pacalso
ng PCSO Pangasinan. Sir. Maglalabs na po yung Grand 88, yung kanyang franchise February 28. Magiging open po ba ang PCSO for any application? As of now, sir, hindi pa po ino-open yung application for STL dahil nga po nakasubmit ng renewal yung Grand 88 Gaming Corporation. The renewal is with the PCSO head office. So for assessment po siya. Okay. So pag na-renew po siya, na-approve po yung renewal, hindi siya i-open. okay. So kailangan mo nang aprobahan yung renewal. If ever na hindi na-aprobahan, doon magre-reopen para sa sino mang magiging katuwang ng PCSO. So far sir, kumusta po ang performance ng Grand 88? When it comes to yung pag-remit ng kanilang share. Well, yung Grand 88 Gaming Corporation, since nag-start po sila ng operations, timely po yung kanilang remittance at nakukomply po nila in full. In fact na nasosobrahan nila yung required na kailangan i-remit na nire-require sila sa kanila ng PCSO, which is the Guaranteed Minimum Monthly Retail Receipts or the GMMR. Nare-remit po nila ng buo, and in fact na nakapag-remit pa sila ng mas malaki kaysa sa amount na yun. So walang problema ho Wala pong problema pagdating sa remittance ang Grand 88 Gaming Corporation. Wala po silang shortfall. Shortfall ang tawag po namin doon pag hindi siya nakaremit in full. Wala pong shortfall ang Grand 88 Gaming Corporation, and in fact bawal po yung shortfall sa aming STL RIR. So ito rin yung pinagbabasihan para ma-renew yung kanilang Yun po yung number one. Okay, thank you sir. So walang shortfall ang Grand 88 Gaming Corporation ayon kay General Manager o Branch Manager Christopher Pacalso dito sa Lawigan ng Pangasinan. On time na nagbabayad ang Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO. So hanggang February 28 yung kanilang prangkisa certificate to operate ng STL sa Pangasinan, at sa katunayan nakapag-renew na po sila. Kaya yan ay didesisyonan pa. So ngayon mga kobradores, mga tabos, mga mananaya, ang tangkilikin ninyo yung pong legal at hindi yung illegal. Dahil pagka-legal, sigurado kayo na makukuha ninyo ang inyong panalo. Pagka-illegal, baka mamaya sabihing na-raid, wala kayong habol dyan. Nagbabalik po tayo at siyempre sa susunod na programa, ang programang BEM, Paninilbiang Agresibo at Matapat sa Bayan ng Binmalay. Ito po ang inyong kaibigan RJ Menes sa programang Likna ay Balay, Masantos sa Maabig Yakabosan at Balang Sinansakay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel.